ang tirahan ng pastor na founder ng Kappa Community Ministry International. Alinsunod pa rin po yan sa utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na pagpapasara sa mga grupo at kumpanyang sangkot umano sa pyramiding. Armado ng search warrant, sabay-sabay na sinalakay ng NBI Sarangani at NBI NCR ang mga munong opisina ng Kappa Community Ministry International Incorporated at iba pang mga kumpanya na umano'y sangkot sa pyramiding scam sa Mindanao. Kaya inakyat ng mga ahente ang gate hanggang sa tuluyan itong napasok. Sinagawa ang raid matapos ipag-utos ni Pangulong Duterte noong Sabado ang agarang pagpapasara sa Kappa at iba pang pyramiding scheme sa buong bansa dahil sa panloloko raw ng mga ito sa taong bayan. When it is good to be true, it is fraud. Biro mo yung 100,000 mo would earn 30,000 a month. Pag ni bangko na, Bangko Sentral natin magbigay 3 lang porsyento. Ilan ang porsyento ngayon? Annually, ha? Sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng Kappa sa Alabel, Sarangani. Dismayado ang kampo ni Apolinario at mga nag-donate na miyembro na nangyaring raid sa Kappa. Dahil lihitimo raw ang mga negosyo ni Apolinario. NBI, sirahan mo na sila at dalhin mo doon sa upon my orders. Upon my order, otherwise I said, do not. Pasiradaan ang Kappa. Tinuod yun ni. Lord, wala para ba ko kapiamot?